got broads in Atlanta, just at the lean, the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the van, legacies. Okay, magandang araw sa inyo mga KaGolden Works TV. Kumusta rin dyan? So ngayong araw naman ay mayroon tayong ipapalabas na bagong video. So ito ay tungkol sa welding. So yung mga nag-aaral ng welding dyan, para sa inyo to. So ito yung pinakaunang topic na i-discuss na yung guro, maliban sa bibigay sa inyo ng mga safety precautions. So yung topic ko ngayon ay tungkol ito sa kung paano tayo mag-start ng arc, Ano yung technique natin gagawin para makabuo tayo ng isang arc. Yung arc, yun po yung so, yung arc, sa Bisaya pa siya, kung Bisaya pa kay Bisaya. So kaning arc, kung ano siya mahimo, once mag-abot ang positive o negative na terminal sa ato ang welding machine, So ang arc, na yung muda o landay sa tuwang putaw. So naituha kang magi para magkahimo na. Oh no! Una yung scratching. Ito yung scratching. Pangalawa yung tapping. Simple lang, di ba? Okay. Yun po yung dalawang technique, sa paggawa ng arc. So ngayon ay i-demonstrate ko sa inyo kung paano ito gagawin. Alam ko na excited kayo na makabuo ng isang arc, Pero maghinay-hinay lang tayo dahil hirap tumulong. Bago tayo sasabak sa welding activity, dapat meron kayong mga PPE, para hindi kayo madisgrasya. Ito yung natawag na scratching technique. Diba? So, napakasimple lang. Pangalawa, yung tapping technique. KaGolden Works TV na mag-aaral. Yung dalawang technique ba ay mahirap? So, yun yung subukan, para malaman din ninyo kung yun ba ay mahirap or easy lang.